Ayos siya din na kanya, boss. Kaya mas cook ka niyan. Ha? Kaya mas cook ka niyan. Ah. Let's go. Uwi na tamo. Awa na. Nag-helmet ko pa pala. Makarecord ko. Bisa. Kotang gaya talaga kan. Kotang tiyan la talaga. Okay na. Okay na ka. Pare ko, yan tinggal lagi, pare ko mawala. Wah.
nakakabit kay Kirepit ang bangus. Video mo.
Magalang tanay plastic. Kakabalot na. Hindi mo niya kayang netong yelo. Pwede mo rin. Hindi, palagpagan natin yelo kayo. Inibang ko yung pad. Twelve, 14. Magsapatos. Sapatos ko. Pipindutan mo na yung pahit ng preno. Ano? Preno. Ne? Hanggang bitis. Sabi? Halik.